Welcome guys in our today's vlog, installation of small sliding kitchen door. Ito yung ginawa natin sa ating kitchen dahil maliit lang yung ating space. Nagpagawa tayo ng sliding door para hindi masyadong malaki yung makonsume natin na space sa part ng ating kitchen. So idea ito para sa mga maliliit na space ng ating tahanan. Naka-save tayo kapag sliding door yung ginamit natin. See and watch out guys. Dahil ito ay nakakatulong, isa ito sa mga ideya para makasave tayo ng space sa ating tahanan. Okay, we're done guys and sana itong ating na-share ay makabigay sa inyo ng idea para sa inyong tahanan. Thank you for watching in Ken DIY PH.